Hi guys! Welcome back po sa Fandibig. Mula po dito sa Kabikulan, biyaheng Manila po tayo ngayon. Makita po natin ngayon guys kung maluwag nga ba talaga o mahigpit pa. Dito na po tayo sa Naga. At nandito naman po ako sa inyo para kayo po ay i-update. Pagluluwas po ngayon ng Maynila. Dito sa Naga, traffic talaga dito. Maraming mga sasakyan. Pero paglagpas dito, maluwag na doon. May intersection. Biyaheng Manila. Dito lang po sa padiretsong highway. Yun, nakalusot na tayo sa mga maraming sasakyan. Mabuti naka-module po yung aking anak sa kanyang pag-aaral. Nakasama sa biyahe ko papuntang Manila. Nagbalikan ng mga biyahe dito sa Bicol. Dito na po tayo sa Pamplona. Sa napakahabang tuwid na kalsada at patag. To bumper dito sa may Libmanan. Mga truck ang aking kasabayan dito sa pag-ride. Tayo sa Sipukot. Itong truck kailangan maka-overtake ako. Isa na ng ahon dito po sa may papuntang Ragay. Nako, dito rin pala itong truck pupunta. Pero ang biyaheng probinsya, baliksik lang. Parang kailan lang halos walang nabiyahe sa highway na ito. Ngayon, masaya na naman. Kaya ingat lang sa pag-drive kasi ang dami ng mga sasakyan. Ang iba parang nakikipagkarera. 60 lang ang takbo ko para namamasa lang. Kaya ngayon po ay 3:28 na. Malis kami ng Pulangi ng 12 o'clock. 3 oras kalahati na po ang aming biyahe. Siguro hanggang Cavite 12 hours na biyahe namin ito kasi mabagal ako sa takbo. Parang namamasya lang. Chill lang sa pag-drive. Nandito pa rin po tayo sa Barangay Agropasyon, Ragay, Camarines Sur. Ito po ang maganda mag-ride sa umaga.
po nakita natin yung mga magandang tanawin ng libre. Hindi ko makitang sa unahan ng truck kaya ayoko mag-overtake. Pakurbada pa naman. Ayun, pwede. Maluwag na, yes. Alright. Wow, ang ganda ng mga puno na to. Halos magpang-abot na yung mga sanga. Uy, lakas ang loob ni overtake nang hindi nakita yung unahan. Yun no, mabuti di ako nag-overtake. Kawawa naman si rider. Okay. Ang gaganda ng mga kalsada ngayon dito po sa Camarines Sur. Karamihan ay mayroong road widening. Ang luluwag ng kalsada saka walang lubak-lubak. 5:01 PM na po. Ginagawa pa rin dito na kalsada, di pa tapos. Checkpoint pala yun, kaya pala hinarangan. Akala ko may ginagawang kalsada. Uy, kailangan talaga defensive sa pag-drive. Magpakurbada, kailangan isipin mo rin na mayroon sa salubong sa'yo para at least alam mo na ang gagawin. Diyos mabalos! Nasa Quezon na po tayo. Vince! Gutom ka na? Naghahanap tayo dito ng pwedeng ma-orderan. Ikaw Sai, gutom ka na rin? Sige, hanap tayo dito. Hanap muna ako ng pwedeng pag-parkingan para bilhan ko ng pagkain ng aking mga chikiting. Ayun, may nakita ko. Okay. Okay, ito na.
Ano pang gusto mo, Vince? Coleslaw, tsaka burger, tsaka spaghetti, Okay. tsaka french fries. Okay. Meron ka card, Daddy. Take out. Wash card. Hello. Itong Coke float? Ay, Coke lang ano ha? Ay, tama. Good. Okay. Kasi side. Thank you. Nice sapon. Ito. Sige. Kaya na kayo. Mag-drive pa si Daddy. Kaya mauna na kayo. Kasi gusto kumain pag nasa taas na tayo ng ano. Diyan na lang ako siya. Bundok. Pababa na. Habang may liwanag pa. Vince, okay ba? Ikaw, Sai, kumakain ka na? Thank you. Okay. Ikaw, Vince. Masarap ba, Vince? Dito na kami sa Gumaka. 6:27 ng gabi. Dito po sa tabi ng dagat. Buti po may liwanag pa pagdating namin dito. Dito na po kami sa may Atimunan, papunta ng Zigzag Road. Gusto ko sana umabot ng kahit na mga alas 6 dito. 7:20 na. Gusto ko maliwanag kasi pag ganitong gabi marami mga truck dito na kasabayan. Ang lalaki. Nakababa na po kami dito sa may Pagbilao, Quezon. Dito sa may La Suerte mini shop. 8:37 po ng gabi. Kailangan makapag-charge para malakas. Ako naman nagkakain. Ay! Kumakain ka na? Okay, Vince ah. Nice! Ayos. Malapit na tayo, Vince. Nasa Lucena Tunnel na tayo. Okay ba, Benz? Dito na po tayo sa Candelaria, Quezon. Puro mga truck yung mga kasabayan ko dito. Labasan. Mag-alas 10 na po ng gabi. Pero mabilis naman takbo, naka 60 sila. Kaya sundan ko na lang. Hindi na mag-overtake. Pagpasok ng San Pablo dito, ito yung malalim na Areles. Pag mabilis ang takbo niyan dyan, sigurado lalagapak yung sasakyan. Santo Tomas, Batangas. Traffic dito ah. Dambuhala, kaliwa kanan.
Ayun, kaya naman pala. Isang lane lang ang nadadaanan. Ina-asphalto yung kabilang kalsada. South Luzon Expressway na. Tayo dadaan ng turbina. Sana tuloy-tuloy ang biyahe dito. May ginagawang kalsada. After na natin natin. Thank you. Dito na po kami sa SLEX 11:15 ng gabi. Napakaluwag na talaga biyahe papunta ng Manila. Walang hassle. Hanggang sa muli guys.